Hello guys, so ayun nakita niyo, parang basa. Condense lang yan. Tingnan niyo kung anong laman ng bag ko. Ayun, sinigulas. Sinigulas yun. Yan. Ayan. Bali kanina hindi ako nakapag-video kasi after namin kinuha yung lesson plan ng mama ko, which is nakuha na daw ng co-teacher niya. Tapos, bumili kami ng Yossi para dito sa tindahan. At nagpasabay na din ako ng, saan ba yun? So, ipakita sa inyo. Ito, cleanser, RDL, oo. Ang mura nga niya kasi 51.75 lang siya. Tapos ito, 13 pesos na cotton. Yes, mamaya na yan, mag-skincare din tayo. Sabihin ko, itim-itim ko natin. Itim. So, kaya tayo. At meron din pala akong share sa inyo na masarap ng kape. Teka lang ba ito? Ito guys, yung pangalan niya is Italian Creamy White Coffee. Ayan. Itong sari-sari store siya. Ganyan yung packaging niya. Ganyan. Pabili ako kay mama naman. Mabila mo kape. Makape. Sabi ko, makape. Ganyan. Niyalbit-talbit ko ng nanay ko. Tapos meron pa kaming binili. Ito. Hindi ko pa ito natitikman. Itatago ko ito para hindi ito pa bigyan ni mama. Para matikman ko talaga. Belgian Delight. Choco mocha. Para siyang masarap. Masarap. Parang ako. Hindi. Talis lang. So, continue na tayo. Biglaan na ubo. Excuse me po. Ang sakit. Wala ako ito yun. Lang for today's video. Thanks for watching.